Alright, push sa inyo mga kababayan. Nakuha po pala si Jake Magdons at nandito na naman po kayo ngayon sa Jake Magnus TV at sa Facebook page po natin. Nandito na naman po kayo ngayon sa Jake Magnus Opinion. So, pwede po pag-uusapan natin mga kababayan ay walang iba lang naman kung hindi etong nakita nating balita na kung saan etong si Romeo Halusos Jr. nagsalita na raw po mga kababayan at yung sinasabing pagbagsak ng Tape Incorporated ay sinasabi po nila di umano na planado daw po ng Tito Bic Joey at dito mga kababayan mapapag-usapan din po natin yung uh, pagsisipo sa TBJ kung bakit nabaon sa utang ang Tape Incorporated mga kababayan. Pero bago po natin pag-usapan yan, ay nais ko lamang po sabihin sa inyo na kung kayo po ay bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, ay hinihikahit ko po kayo na huwag niyo po, uh, na wag niyo po sanang kalimutan na ilike po ito pong uh, live streaming natin na ito at huwag niyo na rin po kalimutan na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Hit nyo na rin po ang ating notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing mag-upload po tayo or live tayo ng panibagong issue or video na katulad po nito. At gusto ko din po kayong batiin ng isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, saan masulok na mundo kayo naruroon. Mapa sa Pilipinas man po kayo or ibang bansa, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at gabayan po kayo ng ating Panginoon. Mega love shoutout po sa inyo at mabuhay po kayong lahat. So anyway, mga kababayan, may kalab shoutout sa inyong lahat. Shoutout sa 48 uh, viewers po natin. Maganda-magandang hapon po sa inyo mga kababayan. Ito ang ating pag-uusapan. Napakaganda po nito dahil mga kababayan, eh talagang iinit yung ulo ng mga legit tabber kids dito. Alam niyo kung matatandaan niyo nung May 31, eh, di ba na maalaman Tito Big and Joey, mga kababayan, dahil nga ayaw na silang pagtrabahuin ng Tape Incorporated, ayaw na silang papasukin. So ngayon, mga kababayan, ano pa nga bang gagawin ng Tito and Joey doon kung ayaw na silang pagtrabahuin ng Tape Incorporated? So ang gagawin nila, mga kababayan, eh talagang mamamaalam na po sila at na nila etong Tape Incorporated dahil nga ayaw na silang papasukin, ayaw na silang pagtrabahuin online live mga kababayan. At may mga interview pa nga etong si Tito Sen kung saan mga kababayan, nung pumasok yung new management ng Tape Incorporated, eh talagang masasabi po natin na pinagbabalakan na talaga silang tanggalin ng mga pumasok or mga bagito sa Tape Incorporated mga kababayan sa madalit salita yung anak ng halusos. <laughs> So ngayon, dito sa nakita nating balita, mga kababayan, galing dito sa bilyonaryo, talagang kahit ako nagulat kanina habang binabasa ko itong article na inilabas ng bilyonaryo, mga kababayan. Kasi hindi ko lubos isipin na dito sa kwentong ito, mga kababayan, mababaligtad pa pala ang Tito Bikin Joey. <laughs> Pero anyway, shoutout po sa inyong lahat. Ha? Shoutout sa 56 viewers po natin. Mabilis lang po itong live natin. May kalab shoutout na kay Kujobi Husain, kay Badi Pundan, TBJ Forever, kay uh, Ma'am Sanita Torricampo, kay uh, Ate Helena Raluda, kay LC TBJ Forever. May kalab shoutout kay Ma'am Eda. May kalab shoutout po sa inyo. At yung iba, mamaya na po natin babatiin. ay... <laughs> shoutout po sa 62 viewers natin mga kababayan. So anyway mga kababayan, ito mabilis lang naman to live natin. Ito yung English version na inilabas po ng uh, bilyonaryo mga kababayan yan po yung source natin. Ano po at tandaan nyo, yan po yung source natin. So ngayon tinagalog ko na para maintindihan po nung iba mga kababayan ng mga viewers po natin. Ano po kasi sabi dito mga kababayan, kung makikita nyo naman yung title dito sa English version, palusot ng tape uh, palusot tape blames financial losses on TBJ deps to GMA mga kababayan. So sinasabi po dito na ito daw pong palusot ng uh, Tape Flames Financial loses of, uh, on TBJ debts to the GMA mga kababayan. So ibig sabihin, tinuturo ng halusos. Ito po yung sabi dito. Basahin po natin yung nilalaman mga kababayan. Sabi po kasi dito, tinuturo ng halusos led at uh, tape incorporated ang trio ng uh, TBJ at ang GMA Network na dati ay kasosyo nito sa produksyon. Pagkatapos malunod at hilahe ng plug sa noon time show, tahan ng pinakamasaya mga kababayan, sabi pa dito, kamakailan na hinarap ni, uh, hinarap ni Tay President at uh, Chief Executive Officer, Junjun Jun Halusos, uh, ang mga empleyado sa isang video na nakita ni Bilyonaryo kung saan inanunsyo niya na ang tahan ng pinakamasaya ay ititigil ang produksyon simula Marso 6, 2024 sa pangkalahatang uh, pagpupulong. Yan po yung sabi dyan mga kababayan. So ngayon kung ninyo, di ba may sinabi ako sa inyo na nanaginip tayo nung nakaraang araw mga kababayan at may nakausap tayo na kung saan sinasabi po doon sa panaginip natin. Eto ay ah, itatago ko na naman sa panaginip na naman mga kababayan na yung uh, ano, namamahala ngayon sa Tape Incorporated ay tinipon yung kanya mga tao at sinabi doon yung dahilan kung bakit nagsara yung tahan ng pinakamasaya. <laughs> at sinabi nga doon mga kababayan na etong Tape Incorporated ay baon na po sa utang. Hindi naman totally baon, baon na baon lang. <laughs> Ngayon mga kababayan, eto nagkatotoo. Kasi biruin nyo ha, hindi natin lubos akalain na maibabalita yung sinabi natin nung nakaraan kasi ang sabi dito, Eto daw pong bilyonaryo ay may nakitang video na kung saan tinipon. Tinipon itong si Halusos Jr. yung uh, kanyang mga tauhan at meron daw pong ipinaliwanag doon at sinabi na ititigil na ang pagpuproduksyon dito sa tahan ng pinakamasaya. So ngayon, na uh, basahin pa natin yung dahilan. Sabi pa dito, sa pangkalahatang pagpupulong, iginiit ni Halusos na ang kanyang uh, pamilya ay kailangang makialam at kontrole ng mga operasyon ng tape dahil sa kumpanya, dahil sa kumpanyang ito'y di umano'y nagdurugo na ng pera. Dahil sa maling pamamahala sa pananalapi at pagbabayad ng maagang uh, package sa mga executive. So, ibig sabihin mga kababayan, sinasabi dito ng mga halusos na yung kanilang pamilya is napagpasyahan na makialam mga kababayan dito sa produksyon ng Tape Incorporated dahil nga daw di umano mga kababayan eh yung uh, produksyon ng Tape Incorporated ay eh, nagdurugo na. Ano po, pagdat, uh, pagdating daw po dito sa pera dahil sa maling pamamalakad at maling pamamahala. At sinasabi pa na maaga daw yung pagbibigay. Eto daw ha, maagang pagre ng mga, mga executive, yung mga uh, pagbibigay ng package. Ibig sabihin, pagbibigay ng pera dun sa mga executive na nagretiro ng maaga. <laughs> So parang ang pinapalabas nila dito mga kababayan, mali yung pamumuno sa panahon nitong si Mr. Tony Tobiera. Parang ganun po yung sinasabi mga kababayan na mali. Nung mga panahon nga pinapatakbo ni Mr. Tony Tobiera at ng TBJ mga kababayan, etong Tape Incorporated, e eh mali pa pala yung naging pamumuno dahil daw nagdurugo na sa pera. Etong Tape Incorporated, sa madalit salita mga kababayan, naghihirap daw sa pera nung pamumuno nitong si Mr. Tony Tobiera at saka ng Tape Incorporate at, at saka ng Tito Bikin Joey. <laughs> parang ganun mga kababayan yung pinapalabas nila. Hindi ko alam ha, kasi biruin nyo, nagsalita itong si Romeo Halusus Jr. Pero hindi ko akalain na dito sa kanyang pagsasalita ay parang antateng nasisiraan pa, mga kababayan, itong si Mr. Tony Tobiera at saka ang Tito Bikin Joey at saka yung mga executive na under Excuse me, na under nitong si Mr. Tony Tobiera. Ano po, so ipagpatuloy pa natin, sabi pa dito, mali daw yung uh, pagkocontrol sa kanilang kumpanya. So sabi pa dito mga kababayan, basahin pa natin. Aha. Wait lang, eto, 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 yan. Nagpahiwatig din siya sa pag-alis ng Itbulagaho sa pangunguna ni, ni Tito at Soto at Joey De Leon bilang pangunahing salik sa pagkaluge sa pananalapi ng kumpanya mga kababayan. So parang sinasabi dito nitong si nitong si Halusus Jr., nitong si Romeo Halusus mga kababayan na kaya bumagsak ano po kaya bumagsak itong Tape Incorporated at yung tahan ng pinakamasaya dahil parang ang dating iniwan ng Tito Big and Joey sa ere itong Tape Incorporated. <laughs> parang ganoon mga kababayan, kumbaga eto ating nan yung mabuti, pansinin niyo yung paliwanag mga kababayan patungkol dito sa binitawang salita, di umano, netong si Romeo Halusus Jr., ano po na kung saan parang andating, ang ang Tito Big and Joey pa ang sinasabing ng iwan, e ano po ng iwan e at planado yung pag-alis dito sa Tape Incorporated. Parang ganun mga kababayan yung ipinapahiwatig nila sa publiko. Eh di ba kung matatandaan nyo kaya nagpaalam ang Tito Big and Joey, kasi nga mga kababayan ayaw ng pagtrabahuin. Ayaw ng papasuke ng mga, ng mga halusos, ah, ng mga halusos ng new management ng mga bagito. Etong trio mga kababayan at hindi lang yon pinagbabalakang tanggalin yung ilang mga legit cover cards na matagal nang nakasama ng Tito Vic and Joey mga kababayan. Kung matatandaan nyo pa nga, may mga sinabi etong si Tito Sen na kung saan mga kababayan, di ba sinasabi ni Tito Sen na talagang nung miniting sila ay eh parang ang dating babawasan yung mga araw nila sa paglalive mga kababayan. So sa madalit salita, gusto na silang utay-utaying alisin. <laughs> parang ganon, mga kababayan. Pero ang dating dito, sa inilabas na statement ni Umano, nitong si Romeo Alusus Jr., mga kababayan, eh parang nang iwan pa, nang iwan sa ere, etong eh Tito Big and Joey. Parang iniwan sila at parang planado yung pag-alis ng Tito Big and Joey, mga kababayan. So ipagpatuloy pa natin, basahin pa natin, sabi pa dito, eto daw. Aha, i-highlight ulit natin. Last year, alam niyo naman yung nangyari, na hindi dapat nangyari. Ito daw yung sabi ni Halusus Jr. Iniwan tayo ng kasama natin eh. Before ako pumasok dito at nag-decide na ang Halusus family na makialam na nakita na, uh, na nakita na namin sa mga report na palaki ng palaki ang uh, diferensya ng paggastos at income. In short, nalulugi na, he said. Yan po yung sabi dito sinabi pa ni Halusos na ilang mga pinuno ng departamento ay tila mag, uh, nakipagsabwatan sa isa't isa sa pagreretiro ng maaga bago ang pagkuha ng kanilang pamilya. Isang dating executive aniya ang nakatanggap ng 18 million payout mga kababayan. Yan po yung sabi dyan. So parang ang dating mga kababayan, etong pagbagsak ng Tape Incorporated ay pinagplanuhan dahil nagkaroon daw ng mga sabwatan pamula dito sa mga executive. Hindi natin alam kung sino yung tinutukoy nila na executive dito. Kasi ang, ang, ang alam nang naman natin, mga kababayan na executive dyan, mga kababayan, ay etong uh, si Miss Malu Jowa Chowa Pagar. Uh, mga kababayan, at alam naman natin na ang namumuno sa Tape Incorporated noon that time, nung hindi pa pumapasok yung mga halusos, ay etong si Mr. Tony Tobiera. So parang ang dating, eh sinisi pa mga kababayan, itong si Mr. Tony Tobiera at saka yung mga executive. <laughs> Ang problema kasi mga kababayan dito, kung talagang may katotohanan yung sinasabi ni Romeo Halusos Jr., bakit hindi niya pangalanan yung mga executive na nakipagsabwatan at uh, pumay out ng 18 million pesos? Ano po mga kababayan? Kasi biruin nyo ha, si Mr. Tony Tobiera, esa eh, pilitang pinag-resign. Itong Tito Vic and Joey, mga kababayan, eh talagang gusto na agad tanggalin at uh, dumantong na nga sa punto na hindi na sila pagtrabahuin, hindi na sila papasukin. Mga kababayan, kaya nga kumakikita kung makikita ninyo, ang Tito Bikin Joey nagpaalam noong May 31, 2023. Ano po, at doon nga, buong, at, at doon nga nalungkot yung mga kababayan nating Pilipino, lalo na yung mga legit double cards. Pero ang dating mga kababayan, eh pagdating sa ganitong klase ng kwento, eh parang nabaligtad pa ang Tito Vic and Joey. At parang nabaligtad din dito mga kababayan si Mr. Tony Tobiera at yung ibang mga executive. <laughs> diba? So sabi dito mga kababayan, basa, basa muna tayo ng inyong mga komento. Sabi dito, sabi ni Mamen, pasok ng pasok kasi yung mga anak ni so Sir, lalo lang uh, tuloy lumubog. Ang tape, eh, alam niyo kung tutusin mga kababayan na, yung sinasabi nila na kaya sila pumasok kasi meron silang napansin na diferensya mga kababayan, salita lang nila yon. <laughs> hindi, yung totoo mga kababayan, salita lang nila yan. Sila lang ang nagsasabi na mayroon talagang diferensya sa pamumuno ni Mr. Tony Tobiera at dun sa ibang mga executive with TBJ mga kababayan. Sila lang yung nagsasabi ng ganyan. Pero deep inside, kung hindi sila pumasok, kung hindi sila nangialam, eh wala namang lugihang mangyayari pababayaran at pababayaran pa rin po yung mga utang na yan. Alam nyo ba mga kababayan, kaya bumagsak yan ng tuluyan kasi wala na talagang ads yan. At hindi lang yan mga kababayan, kaya bumagsak ng tuluyan yan eh dahil nga mali yung pamamalakad pagdating sa pera. Nung nakaalam yung mga halusos, lalo na yung mga bagito, yung mga batang halusos mga kababayan, nung nakaelam sila, eh hindi nila na-manage at napatakbo ng mas maayos yung pera katulad ng ginagawa ng Tito Vic and Joey mga kababayan or di kaya naman nitong si Mr. Tony Tobiera na kapag ka or dumarating sa punto yung tag-alat mga kababayan eh talagang ang ginagawa nila nagtutulungan pero dito sa mga halusos dito sa mga bagito sa mga baguhan mga kababayan eh biruin nyo 8 months pa lang 8 months pa lang lumubog na agad ang Tape Incorporated, 8 months pa lang nagsara agad sila. Ganun po katinde, mga kababayan. Pero ang dating, ang dating dito sa sinasabi nila, parang ang may malaking pagkakamali, ang tito Bikin Joey pa. At parang ang sinasabi pa nila na nagbulsa ng 18 million or pumay out ng 18 million, mga kababayan, ay yung mga umalis na executive. Ano po, at saka itong sinang Mr. Tony Tobiera. Kasi kasi under mga kababayan yan na eh, nasa pamumuno yan nitong si Mr. Tony Tobiera. So ano po, ipagpatuloy pa natin. Sabi pa dito, grabe naman, sinabi ng tape executive na tila may mga maniobra na naganap na nagbigay daan sa GMA Network na makahanap ng mabilis na kapalit para sa time slot ng Itbulaga na binanggit ng It's Showtime ng ABS-CBN. Una ng a uh, inokupahan ang mahalagang non-time programming bago napunta sa kapatid na Channel GTV. So parang ang sinasabi mga kababayan dito, isa pa, ito din ha mga kababayan, hindi lang yung uh, hindi lang ang Tito and Joey ang sinisiraan dito, kung hindi pati mga kababayan, ano po yung mga executive, hindi lang yon pati ang GMA Network. Kasi mga kababayan, sinasabi nila dito, na sinasabi daw ng tape executive na tila may maniobra na naganap na nagbigay daan sa GMN Network na makahanap ng mabilis na kapalit para sa kanilang time slot, mga kababayan. So sabi pa nga din dito, may sinasabi pa sila na binanggit na ng uh, it's showtime ng ABS-CBN una pang in uh, ang mahalagang noon time programming bago na punta sa kapatid na channel GTV. Mga kababayan, so parang nagkaroon ng sabwatan dito sa ABS-CBN at saka dito mga kababayan sa GMA Network. So parang may nag-traitor sa madalit salita. Kaya nagkaroon ng pagkakataon ordaan daan itong GMA Network na makahanap ng bagong kapalit mga kababayan doon sa time slot na iniwan po ng uh, fake bulagta. <laughs> so parang ganyan yung ipinapahiwatig nila. Ito nga yung sinasabi ni Nanay Christopher Main, pagtalo tanggapin. <laughs> Pagdalugay tanggapin. <laughs> Wag nang wag nang dagdagan yung kung ano ng mga salita na keso gagawa ka ng kwento sa sabihin mo. May mga nag door, may mga nagbigay ng daan sa GMA Network para makahanap ng mas mabilis na papalit dun sa time slot ng fake bulagta. Pag talo-talo, tanggapin na lang na maluwag sa puso. Diba? Ganun lang naman ang buhay eh. Hindi nila kinalingan yung pagmamanage sa pera, eh di ganon, ending, bankrupt. Tara! <laughs> so anyway, mga kababayan, sabi pa nga dito, o oh, ABS-CBN, una nang inokupahan ang mahalagang noontime programming bago napunta sa kapatid na Channel GTV. So parang may nag-advance, mga kababayan, parang may nauna sa madalit salita. Kumbaga talagang uh, planado yung pagpasok ng It's Showtime dito sa GTV mga kababayan so parang ang dating talagang pinaghandaan ng GMA Network na talagang siguro predictable na nila na mawawala na itong tahan ng pinakamasaya <laughs> kasi pa, parang parang ang sinasabi dito mga kababayan kaya humina yung tahan ng pinakamasaya dahil ipinasok sa GTV itong Show time parang ganun po yung sinasabi dito so parang ang dating ng GMA Network itong Tape Incorporated <laughs> parang ganun pero pakitama na lamang po mga kababayan ha, kung ako po ay mali. So sabi dito, Jake, eto yung sinasabi nila na victim, uh, ano yun? Victim blaming. Yes, pabiktim, pabiktima, mga kababayan. Biruin nyo, sila yun ang biktima, pero sila yung pabiktima. <laughs> <laughs> so sabi pa dito, basahin pa natin. Eto ha. Alright, yan. Salamat sa inyo. Ito daw yung sabi pa ni Halusos na Munte, ni Junior. Sabi pa niya, Salamat sa inyo, naniniwala tayo, hindi ko alam kung, eto yung sabi niya, kung planado, basta alam ko lang, ang galing sa pag-alis nila, eto daw, ang galing sa pag-alis nila, may bagong show sila, halos sused, yan po yung sabi nila mga kababayan. So sa madalit salita, eto ha, medyo maganda yung usapan natin dito, kasi ang sabi nila dito mga kababayan, hindi daw alam, eto ito, highlights ko para makita ninyo, yan. Sabi dito ni Halusus Jr., Salamat sa inyo, naniniwala tayo, hindi ko alam kung planado. Basta, basta ang alam ko lang, ang galing. Sa pag-alis nila, may bagong show sila, Halusus said. So parang ang sinasabi mga kababayan dito, nung umalis ang Tito Vic and Joey, nagkaroon sila ng bagong show. <laughs> <laughs> Nakukuha niya yung pinupunto ni Halusus Jr., mga kababayan, nung umalis daw po ang Tito Vic and Joey, nakakapagtaka, hindi daw niya alam kung planado ba or talagang uh, sinadya ng Tito Vic and Joey na umalis dito sa Tape Incorporated dahil may nakahanda na na bagong uh, show para po sa kanila sa TV5. biruin <laughs> nyo mga kababayan na parang ang sinasabi nila dito, nakakapagtaka na nagkaroon agad ng slot. Ano po, natatapat sa kanilang slot etong Tito Vic and Joey, mga kababayan, dito sa TV5. Parang ang pinapalabas mga kababayan dito, yung pag-alis ng Tito Vic and Joey at pagtatrader daw kuno, dito sa Tape Incorporated ay planado. Yan po yung sinasabi. Dito mga kababayan, itong si Halusos Jr. Eh di ba mga kababayan, sila yung umayaw sa Tito Vic and Joey. Ano, ano yung sabi ng Tito Vic and Joey? Kung pinaabot lang sana sila, ano po, sa 50 years, eh di sana naanjadyan pa sila at makaka-exit sila ng mas maayos At ang sabi pa mga kababayan ng Tito Vic and Joey Nung uh, hindi sila papasukin Kaya nga sila nag eh, Hindi sila papasukin Ayaw silang pag-trabahuin Live on air Nito nga uh, tape incorporated mga kababayan So sa madalit salita Kung ikaw ayaw ka ng pagtrabahuin Ayaw ka ng papasukin Anong gagawin mo? Siyempre magre resign ka <laughs> Alam nyo, et, eto yung problema dito sa mga halusos na ito eh. Hindi, hindi ko naman sila inaaway. Sinasabi ko lamang po yung totoo. Ang problema kasi sa inyo, eh masyado yung pinanghimasukan yung kumpanya ninyo, yung uh, production ninyo na kumikita ng maayos. Tapos nag, uh, nag uh, anong tawag Nagmagaling-magaling kayo na akala ninyo pagka hinawakan ninyo, min minaniobra ninyo, eh akala ninyo lalago, mapapalago ninyo. Akala ninyo, pagka nirebump ninyo yung itbulaga, eh kakagatin at, tatang at, at, tatangkilikin at kakainin pa rin ng mata ng publiko yan. Hindi ninyo alam na kapag nirebump ninyo yung itbulaga dahil sa pagmamagaling ninyo, di umano, eh ano yung magiging mitsa ng pagkalugi ninyo ng matindi? Yun yung hindi ninyo alam. Ang problema kasi sa inyo, masyado kayong nagmagaling. Tinanggal ninyo yung bumubuhay dyan sa inyong produksyon, dyan sa inyong uh, noon -time show. Tinanggal ninyo. Tapos ang pinakamasaklap noon, hindi nyo na nga pinayagang magtrabaho, eh naglabas pa kayo ng mga statement na hindi magkakatogma. <laughs> di ba? Biruin nyo mga kababayan ha, yung interview kay Nanay Christopher Min ang sinabi April pa lang noon. April pa lang noon, mga kababayan, April 20 ata yun, pakitama na lamang po ako kung ako po ay mali. Ang sabi ng mga halusos, nitong si Mayor Bullet, wala daw matatanggal. Hindi daw pwedeng alisin ang Tito and Joey kasi nga, TBJ is it bulaga, it bulaga is TBJ, hindi pwedeng paghiwalayin. Kaya nagulat ang sambayan ng Pilipino nung nag ang Tito Vic in Joey kasi nga, ayaw na silang pagtrabahuin. Mga kababayan, so wait lang, parang Kanino ba yung may natawag sa akin, ba? Wait lang, ha? Oh, shit. May natawag. Wait lang, wait lang, mga kababayan. Yan, okay na ulit. So, yun, mga kababayan. Di ba kaya nagulat ang sambayan ng Pilipino kung uh, kung bakit ganon yun nangyari sa Tito Bikin Joey na talagang, ano, na talagang, ah, uh, ayaw na silang pagtrabahuin, ayaw na silang papasukin. So ngayon mga kababayan, huwag sanang sabihin ng mga halusos na planado. Planado yung pag-alis ng Tito Vic and Joey. Kasi unfair, uh, unfair naman, unfair ng sobra sa Tito Vic and Joey na binigyan nyo na nga ng problema, ano pa binigyan nyo na nga ng problema dun sa trademark issue mga kababayan, inubos nyo na nga yung oras ng Tito Vic Joey at ng sambayan ng Pilipino sa kakatutok dito sa isyong ito, tapos ang sasabihin nyo lang ganyan. ba? <laughs> diba? Pero inyo mga kababay, nung napapakinabangan nila, nung napapakinabangan nila yung itbulaga na trademark, wala silang sinasabing ganito. Nung napapakinabangan nila ang Tito Bikin Joey, nung mga panahon na umiiyak, etong si Master Henyo Joey de Leon, nung panahon ng kainita ng isyong ito, wala silang sinasabi na planado yung pag-alis ng Tito Vic and Joey. So ngayon mga kababayan, nung nawala na sa kanila yung trademark, nagsara sila, eh may mga ganito pa palang klase ng salitaan. <laughs> pwede namang magpaalam eh. Pwede namang kayong magpaalam. eto eh, ito sa mga halusos. Pwedeng magpaalam yung inyong noon time show. Pero sana naman, wag na kayong manira sa TVJ. <laughs> grabe naman kayo. <laughs> Nagpaalam na nga kayo lahat-lahat nanira pa kayo <laughs> Di diba kasi sabi nila dito basta'ng alam ko lang ang galing, ang galing daw ng TBJ. Sa pag-alis nila, may bagong show sila. So parang ang dating 'yung pagka pag pagkalugi ng Tape Incorporated ay isinisisi mga kababaihan. Parang ang dating isinisi siya sa Tito Big Joey kasi nga daw iniwanan ng Tito Big Joey dito uh, dito sa laban na ito mga kababayan sa pagkalugi nila. <laughs> Tapos ang sinasabi pa nila mga kababayan eh nakakapagtaka na nung umalis ang Tito Big Joey nagkaroon sila ng kanilang noon time show nakatapat pa ng uh, time slot nila mga kababayan, yun po yung nakakapagtaka. Kaya ang sabi nila, ang galing sa pag-alis nila, may bagong show sila. <laughs> pagalingan lang naman yan. Hindi, sa akin na, for me, ang tingin ko dyan, pagalingan lang naman yan. Kung magaling yung writer nila, mga kababayan, edi sana hindi sila nalugi. <laughs> diba, biruin nyo, sa kagustuhan ninyong ibangon, yung kakarampot na pagkalugi ninyo, mas lalo kayong nalubog sa matinding pagkakataon. <laughs> Tunay, mga <maang kababayan>, totoo. <laughs> Bulagta talaga sa Gedli, sabi ni Kaya Sherry So, sa, uh, pa natin, sabi pa dito, sinusubukan nating lahat ng ating makakaya. Dumating ang panahon na lumobo ng lumobo ang utang natin sa GMA. He added, ang hindi pagkakasundo ng TBJ sa Tape Incorporated ay humantong sa kanilang pag ale sa GMA Network kung saan ang Itbulaga ipinapalabas sa loob ng 20, uh, 28 taon. Ang noon time show na nasa TV5 ni Ma uh, Manuel V. Pangilinan. <laughs> Yan yung sabi diyan mga kababayan. So sinusubukan pa naman daw mga kababayan ng mga halusos yung lahat na makakaya nila at saka ng mga taga-tape incorporated. Pero wala na eh. Lumobo na raw ng lumobo yung malaking utang ng uh, GMA uh, ng Tape Incorporated dito daw po sa GMA. Eh, sino ba may kasalanan diyan? Kasi ang pagkakaalam ko mga kababayan, nung panahon ng Tito Bikin Joey na ang Jajan pa nakakapagbayad ng tama. Nakakapag-advance pa nga. <laughs> <laughs> Nakukuha niyo mga kababayan yung pinupunto kasi may nabasa ako isang balita na kung saan nung ang Tito Bikin Joey na, na sa Tape Incorporated, mga kababayan, nakakapagbayad pa ng kanilang black time dito sa GMA Network. At hindi lang yon kumikita pa ng malaki at tumutubo pa ng malaki. <laughs> Kaya nakakapagtaka, nung nawala ang Tito Big Joey, lumobo ng lumobo yung utang ng uh, Tape Incorporated dito sa GMA Network at saka sa mga supplier, mga kababayan. So, ibig sabihin, napabayaan at ang nagpabaya yung mga bagito na nakialam nakimali-mali Napatakbuhin si producer mga kababayan yung kanilang production <laughs> Sa kanilang pakikialam at pakikimali-mali ang ending mga kababayan yun nalugay bumagsak Ano po so ngayon wag sana nilang isisi mga kababayan dito sa Tito Big and Joey kung bakit itong Tape Incorporated ay uh, nalugi at nabaon sa utang. At wag niyo sabihin na planado yung pagbagsak ng Tape Incorporated dahil sa pag-alis ng Tito Bic and Joey, mga kababayan. At huwag nilang sabihin na kaya, kaya umalis ang Tito and Joey kasi pinag, uh, pinagplanuhan na ng matagal, mga kababayan. So kaya umalis po ang Tito Bic and Joey, huwag nyo nang ilis pa yung isipan ng sambayan ng Pilipino ay dahil ayaw na pong pagtrabahuin ng Tape Incorporated on live ang Tito Big and mga kababayan. At lahat naman yan ay sinabi nitong si Tito Sen sa kanya mga interview. So anyway, mga kababayan kayo po, ano po ang paniniwala ninyo? Hingil po dito sa inilabas na statement ng bilyonaryo mga kababayan na kung saan ang dating eh parang ano po... <clears throat> kasi ang nagsalita nito mga kababayan, pinick up lang ng bilyonaryo at nakita ng bilyonaryo sa isang video ay etong si Halusus Jr. So parang ang dating mga kababayan ng Tito and Joey pa yung nag dito sa Tape Incorporated. <laughs> so kayo po, ano po ang komento niyo mga kababayan? Hingil po dito sa topic po na tinalakay natin. Naniniwala ba kayo mga kababayan na yung pag-alis. Ito ha, para sa lahat ng team replay at mga manunood mamaya mga kababayan. Comment below na lamang po ako na ano yung masasabi ninyo. Naniniwala ba kayo na yung pag-alis ng Tito Vic and Joey mga kababayan, eh talagang planado po nila na iwanan itong Tape Incorporated mga kababayan. At naniniwala ba kayo na naging mali yung pagpapatakbo nitong si Mr. Tony Tobiera, ano po, dito sa Tape Incorporated mga kababayan, kaya daw po nalugi tumantong sa pagkaluge. Kaya nakielam di umano yung mga halusos mga kababayan, yung mga bagitong halusos. So comment below na lamang po mga kababayan na kung ano po masasabi ninyo at uh, komento ninyo at opinion ninyo hingil po dito sa topic po na tinalakay po natin. At bago po tayo pansamantala magpahala mga kababayan, kasi may kasunod po ulit tayong live, mas maganda yung pag-uusapan nating sunod, eh nais ko lamang pong basahin ang inyong mga komento. <laughs> Sabi dito ni Kuya Sherry Gonzake, mega love shoutout ha. Ay, Prince Miranda, mega love shoutout Sabi ni Kuya Sherry akin kasabay ding lumobo yung ego nila sa utang ng fake ink sa GMA. Biruin yung mga kababay na, eto Kuya Sherry Gonzake, tama yan. Biruin mo ha, saglip na magbayad kayo ng utang ninyo. Anong ginawa ninyo? Inilaban e, ninyo yung trademark na hindi nyo naman pagmamayari, ginastusan nyo pa. <laughs> Diba? Saglit na magbayad kayo ng utang ninyo Inaksaya niyo pa yung pera ninyo Sa walang kakwenta-kwentang bagay <laughs> Kaya ang ending Wala, bankrupt, sarado <laughs> Sabi ni Kuya uh, Sabi ni Sol Revilla Bumaligtad ng sitwasyon GMA7 na Ngayon ang nagpapalabas ng pelikula At nasa TV5 na Ang palabas na Itbulaga <laughs> Kaya nga pero inyo ha, ah, pagtungtong ng tanghaling tapat, ang pinapalabas na ng GMA7, mga pelikula na lang. <laughs> Pero pagkakaalam po mga kababayan, parang ah, kay Willie Revillame ata yung Wawa yung ilalagay nila mga kababayan dyan sa noon time. Ano po, parang yun yung ipantatapat nila dito sa It Bulaga ng tito Ito Bikin Joey at saka dito sa It Showtime ng ah, ABS-CBN mga kababayan. Yan po yung pagkakaalam ko Pero anyway, tingnan-tingnan pa rin po natin mga kababayan. So sabi dito ni, uh, ha, ni TBJ LC, ni LC TBJ Forever, lumabas din ng true reason kung bakit pinatigil lang tahanan ng pinakamasaya. Yes! <laughs> Dahil sa kanilang otang. <laughs> Ma uh, nagwagi pa rin tayo sa huli. <laughs> Ay, sabi ni Mami Jay, ayan, kasalanan nila lahat. Yes, wag nilang isisi sa Tito Bikin Joey. Oy, Eris, may galab shoutout na napakasarap pa. Green Day Rasid, may galab shoutout na napakasarap pa. So sabi ni Willie Mike Lau, Brothers, may kasalanan. Yes, yung mag-aama. <laughs> Oy, kay Sir Konzaki, may shoutout ha. Dark, uh, ano yun? Dark Natal, may galab shoutout na napakasarap. <laughs> Hindi naman kasi Ferrari ang it yes wax <laughs> ayan tapo uh, tapos ng lalaki pa yung isa ubos ang pera na kay uh, na kay <laughs> <laughs> <Woo>! <laughs> <Butangin>! <laughs> sabi ni Sagitarios nung sila TBJ wala namang issue nung sina Halusos ano yun, marami ng utang. Kaya nga po, nakakapagtaka nung ang Tito Bikin and Joey, yung naandu sa it Bulaga, sa Tape Incorporated, wala naman kayong issue. Wala kayong nababalitaan na ba sa utang? <laughs> nung sila ay na nagpatakbo, yon lumubog na sa utang. <laughs> Bitter nga, mga kalbo pa. <laughs> Sabi ko niyan, mas maganda ang wawawi ng ipalit kasi balik sa uh, balik sa totoong laban uli. Yes. Mga kababayan, magkakaroon ulit talaga ng uh, tunay na laban. Ano pa pero anyway, shoutout kay Green Day Resid, kay Ate Elsa na uh, kay Brian Fanatic, may galib shoutout na napakasarap. Kay Wilco sa saka kay BM Biromi, may galib shoutout na napakasarap pa. <laughs> Chat TV DJ Forever, may galib shoutout na napakasarap. yan Ariel Bandril, may galib shoutout po na napakasarap kay Ma'am Linda Lopez. Mega love shoutout po kina at tila kay Ma'am Tui, kay Ma'am Chir, kay Kuya Sher Konzaki, kay Kuya Brick Ong. Ayan, may galab shoutout kay Ripin Yoko, may galab shoutout. At shoutout din kay Tol Balais the Great. Ayan, may galab shoutout. At saka kay Mami Jocelyn, may galab shoutout. At kina Ate Joy Sala. <laughs> at, at saka shoutout din ng napakasarap kay Senet Santos. May galab shoutout na napakasarap pa. So anyway, shoutout ha, kay Shirt Print. Ayan, may galab shoutout na napakasarap. Kaya, ha, kanino pa ba? Alival, may galab-shoutout kay Sherma Parking, may galab-shoutout ng na napakasarapaking pala, sorry. So, anyway, mga kababayan, siguro hanggang dito na lamang po muna tayo, pero bago po tayo pansamantala magpaalam, maulitin ko ha, may live po ulit tayo dito ulit sa ating channel pagkatapos po nito. Mas maganda po yung pag-uusapan natin, mga kababayan, dahil doon yung malalaman kung gaano kagaling ang Tito Vic and Joey nung panahon na nasa Taip Incorporated pa sila, mga kababayan. At doon at yung sa sunod na live natin malalaman, kung bakit nga ba lumubog ang Tape Incorporated. Wala kayong maitatago sa publiko. Magsasalita at magsasalita kayo. Tapos mga kababay, may mga nabalitaan pa ako. Siguro talakay na lang natin sa next live natin na hindi pa pala napapasahod yung sinabuboy. Sinapaulo. Kaya pala mga kababayan, nakakapagtaka nung nagsara na itong taping corporate. Grabe yung pag-iyak ni Boboy. Yun pala mga kababayan, hindi pa napapasahod. Grabe <laughs> 'pag usapan natin sa next live natin. Pero anyway, uh, bago po tayo pansamantala magpaalam mga kababayan, nais nice kong magpasalamat sa lahat ng team replay. Nakakatulad po ninyo na hindi po nakakalimutan na i-like po itong ating live streaming. Ganon din po sa lahat ng team replay. Nakatulad po ninyo na hindi nakakalimutan na mag-iwan po ng inyong mga komento. At maraming maraming salamat po sa lahat ng team replay na nagsasubscribe sa ating YouTube channel. Ganon din po sa lahat ng team replay, mga kababayan, na hindi nakakalimutan na wag i-skip yung ating mga ads. Maraming maraming salamat po, mga kababayan. Pero anyway, uh, kita-kits po tayo sa next live po natin. Pagkatapos po nito, mga kababayan. Ingat po kayo palagi. God bless po. Thank you, thank you po.